Ayan, balik tayo dito kay Kuya Puloy. At pininis na ni Kuya Puloy. Makinis na. Ano po, good morning. Yun, di pa ako sa bahay. Oras natin ngayon ay alas 7. At paalis na sana ako kanina. Sabi nung anak ko, antayin ko muna siya. Ano daw, di na raw ako sa kanya naghahatid. Ilang linggo na talaga akong di naghahatid sa kanya. Halos 3 linggo na ata. Sabi niya, ihatid ko. Kasi yun, nagpaplano ko na mag-stayin muna dun para makahabol ako. Kasi alam niyo naman, may ano tayo, para may baon tayo na medyo ano, malaki-laking pera. Okay na? Ayos. Uupo ka, pares tayo. Mamaya, maglalakad ka na lang. Kumain ka pala. Naggatas. Let's go. Huwag ka maglaro ah. Lalo pag tanghali, pumapasok, busog, maglalaro. May baon ka? Pera wala. Ano na? Para di ka bumili ng chicheria. Doon na ako. Bye bye. Yan po, dito na ako sa site. At si Kuya Arnel, dinaanan ko doon sa kanila. Bali, di muna pumasok kay Arnel, gawa ng tinatapos siya yung kulungan ng baboy. Tapos dinaanan ko doon sa bahay nila, Kuya Noli. Sumama rin sa akin si tatay, si papa ni Kuya Noli. At si Kuya Gatcho may ginagawa rin sa bahay niya. Amo talaga si Kuya Jong ay. Amo ay. Chip, kasama ko. Ang tagapagbantay. Ganda nga yan. Hindi. Ganda nga. Yo, what's up? At subukan natin yung drone na binigay sa atin ng sponsor. Lupit. Doon sa bahay ni Sisil Lugay. Itakbo mo doon. Itakbo mo. Maganda nga yan. Lupit ng drone. May mahaba pa dyan. Ganda. 1 meter lang naman yan. Lagyan nyo lang ng kawayan, ulo. Sabi na rin sa comment, isang buong kawayan daw. Maganda. Ganda ba? Lagyan po ng kawayan, tapos siguro yung ulo. Ayos. At yan po. At yung vlog natin ngayon ay dito kay Kuya Puloy. Ito yung binigay sa atin ni Kuya Noli na posisyon ngayong araw ng Martes. Dito si Kuya Puloy sa side ng bahay ni Chinchin. May gripo. Sila Karot man nasa gilid at si Sunny Parson. At tingnan nyo na lang po sa upload nila sa channel nila. Veterans. Wala si Kuya Arnel. Gagawa ng ano niya, kulungan ng baboy. Pansarili. Pwede pang alaga ng baboy. Pwede pa. Ay, sadi din na. Ng bahay.
Kung may deposito, okay yun. Maski na. Hindi na. Silang ka na. Ano pa yun? Panang ay. Si Kuya Puloy yung ating vlog ngayon. Siya yung bida sa ating vlog. Ayan na. Gagamitin na. At lalabas sila tilo. Sabi ko sa kanya kanina, ako magpahinga na kasi aalis sila ni Kanoli. May pupuntahan sila. Panay pa rin pala. Helmet mo. Panay. Lupit ng tao. Smiling face. Tapos ang pagbigay ng motor, alas di makahinga. Kinabahan ka talaga nun? Kinabahan ka? Hindi makalain na sa'yo yun? Sa'yo ito? Oh. Dahan-dahan lang. Op, dahan-dahan. Huwag mong biglain. Diyan mo na lang idaan, oh. Doon. Dahan-dahan lang. Huwag ganyan, huwag mong bibiglain. Kasi matik yan. Walang clutch yan. Pag pinihit mo yung silinyador niyan, sigurado. Basta kaya dyan? Hindi yan, dahan-dahan ka lang dyan, dito. Papunta doon. Sige na, buhay mo. May tilo. Ngayon ka lang gumamit ng automatic. Lo, ngayon lang. Dandahan. May pako dyan, ha. Tas mo na yung paa mo. Sige, walang putok dyan. Sige, diretso. Ako nga. Delikado ba huli? Mas gusto niya raw gamitin yung puti mo eh. Oo. Di sanay si Tilo sa ano, sa Diklats. Sa Diklats. Sanay siya sa Diklats. Anong sanay na hindi nga siya sanay dun sa motor? Alin? Yung Team X nga. Ano nga po, meron pa? Meron pa. Sabay mo na lang ako. Yan. At naglalagay din ako ng halo dun kay Parson, kay Sani. Kasi yun nga, wala si Tilo. May pinuntahan sila ni Kanoli. Tingnan nyo na lang po saan vlog ni Kanoli kung ano yung lakad nilang dalawa. Ay, ito. Para maghalo ng panibago. Saan yun yung pinag-simingan niya? Ano? Wala ba? Ano pangalan? Nasa bali? Nasa wali. Nasa dali. Nasa dali. Ano yun, Son? Ha? Ano yun? Ano yun? Ang los man? Ano lang? Dito no, saglit lang. Gamitin sa. Paklay lang. Ano, prepare muna ako.
Tol! Ilan yung prepare ko? Dalawa ulit! Kawali. Dalawa! Meron pa naman dito pero mag-prepare ako. Ang diretso. Nandun nga, di ko na dahil walang isang muna. Para tuloy-tuloy yung ating paghalo. Kailangan sinunod. Oh. Maray na so, pagkapas, kailangan. Ano, magkanta-kanta na kita. Sitong baga? Tulo ano? Wala mo pa sa iyo. Hindi lang. Ha? Apat ata. Ako pa sa iyo. Apat siguro. Tawag mo yun, dalawang sa iyo. Isa ka? Kaya nagpapasin. Upat. Luan ko sa dalawang palang. Asin. Bet asin. Ako talaga si Bigang. Oh, mga ni kasi to. Ha? Mga ni ka. Ha? Ha? Las. Gas. Ano to? Suntok? Ilas. Uy, tama ka! Hindi ko malalami sa sila. Tulo. Hindi ko ngayon malalami sa sila. Diba? Prepare na tayo ng buhangin. Bilis tayo. At kukuha ko ng ano dun. Ng simento sa loob. Sayang pagbili ko 350 oh. Ano? Kung biglayin mo. Ha? Si Green. Puto-puto yun, di na gabi yung stag. Nasira yung grinder? Di. Kasi. Limang dako. Limang dako. Dalawa ko. Anim yan. Pawan do. Oo, pawan mo. Matapang. Sabaw. Siya, katuwang sa siya. Yung sako yan? Yung yan? Balde. Ay, yung balde. Huwag yun na yung balde. Ano yun? Yung balde. Ay, martilyo dyan. Martilyo. Ay, martilyo. Ay, yung ano kapon sa sinibot. Ano po? Niluglugan yung pula. Ayan, balik tayo dito kay Kuya Puloy. Pininis na ni Kuya Puloy. Makinis na. Kantuhan, bintana. Ang dami ng mga ginawa natin. Nandito ngayon para sa CR. Saan ito banda? Yan, lumipat na si Kuya Puloy dito naman. Ito yung bibirahin niya. At ito tapos na.
Okay na siya. Okay, sigurado kung okay na si Kuya. Okay na. Ayan, dito naman. Ito naman gagawin ni Kapuloy. Paganda na ng paganda talaga. Unti-unti. At yun, bigyan ko muna si Sunny Parson ng halo. Nasaan yung Alin? kanina? Ano ko ba? Hinalo ko ba? Bilang batak lang, batak. Kami lang. Nanap mo na. Napahalo. Mayroon na muna.
Ito talaga? Kaya mo marin ko sa... Eh, mga kurang ako mo na itong sa ano nila? Sa height lang. Nasa ikipagtuglo. At least, nasubo pa natin. Hindi pa nga ako nung nakaano sa... Paano? Ha? Lala dun sa ano ko talaga. Dito sa ano na po. Igso. Ay dito talaga daglan. Kaso wala ka tumira. Pwede nga dito. Pinalaba? Pag dito kasi sa mula. Sa ano? Yung sinagaran ko. May nagsisin tayo. Pwede sa tayo? Na. Kaya... Ano? Dari ka to? Oo, nagkaroon ng Amerika to. Ah. Tangon. Tangon. Sa baba, sa dagat. Ano dagat to? Mga... Tangon. Pero yun, sabi balasan lang. Panargimit ako. Ano pangalan mo? Itangon yung dinahan natin. Ah! Mangahan. Hindi, kung sa baba mismo, luman nila. Mark Barok. Hindi sa... Lugar nino. Sak ng bula. Yung barangay. Orasan. Kaurasan nga. Itangon. Kaurasan. Doon sa Orasan. Papatin sila papunta doon. Iwan lang ito. Pero lusot daw doon lang ito. Tubas mo lang na Orasan. Hindi, pwede na. Baka pwede na ngayon. Yung minutor natin. Ginagawa doon. Doon sa may barak. O, papunta doon sa Oo, okay na yun. yung pinuntahan namin ni Kanuli. Dinadaanan na eh. Motor. Pagsak doon sa Amrawon. Oo, Marawon. Magandaan. Kamangahan. Ay, yung kalsada sa Kamangan, pinigil. Sinigil ba? Pinatigil ni Mix kasi at Jadi sani ko gaya sani ko na ito. Ngayon ito, kinedre ko na rin ba ginagawa na bumuksit rin. Pero magulo na yung pag... ay, kasama ng mga kutsara. Kaya, kaya na. Ano, bali pa no? Ito na yung pangalawang halo. Focus sa kaagad. Tatlo yung nagan, tatlo yung mason. Si Parson, Carrot, na si R. Kapuloy. Bilis. Banat. Parang yung camera niya, yung different. Parang siya nabasa. Ayun po, at ubusin muna nila yung nilagay ko dun sa lagay ng halo nila. At kakain muna kami kasi tanghali na. Kain muna tayo. Ayan. Ay, kain na! Ano muna? Pwede ka na mag-prepare. Ubusin muna nila yung lagay dun sa ano. Halo. Kailangan natin kumabol. Ulam natin. Hindi pa naka-boundary. Luto. Sarap. Sinanglay tawagin sa amin. Yan yung picadillo na may gata. Kaso ang problema ay hindi ang problema. Ang kapag kakaiba, ang picadillo may palaman. Yan yung palaman ay inano lang. Nilagay lang sa ibabaw. Ayan po, ang ina ng vlog nito at maraming salamat. Bye bye. Love you all.